Tinangay po ng isang hindi pa nakikilalang suspek ang 100,000 halaga po ng gadgets at kita ng isang computer store sa barangay Pantal, Dagupan City, Pangasinan. Ayon po sa investigasyon, ginawang entry at exit point ng suspek ang rooftop ng establishmento na hininalang ginamitan ng suspek ng metal scissor. Kuha sa CCTV ang pagtangay nito ng nasa 34,635 pesos. Nakita ng establishmento maging ang 17 piraso ng iba't ibang gadgets na may kabuang halagang 842,371. Hirap ang mga otoridad na matukoy ang pagkakakilanlan ng suspek dahil balot ito ng bonnet, jacket at gloves ng manloob. Patuloy ang investigasyon naman upang matukoy ang pagkakakilanlan ng suspek. IFM News. IFM News. IFM News.